Magandang araw YouTube. Medyo matagal tayong hindi nakapag-upload o nakagawa ng uh, video natin. So, ngayon for today's video, bibigay ko sa inyo update sa ginagawang bahay. So, ito yung driveway natin. Let's go. So, natanggal na yung ating mga tukod dyan sa ating parking sa ating uh, tawag dito slab kung mapansin nyo yung mga dati kong video maraming mga tukod dyan ngayon tinanggal na namin so medyo maluwag na tayo dito makakakilos na tayo ng medyo maginhawa na. So, yan. etong ating uh, tawag dito, hindi ko na lalagyan na ceiling to o ano, tawag dito. Uh, PVC ceiling. Papipinturahan ko na lang to ng maayos na parang kakulay ng mga wood, ng mga mahogany. Yan. Para magmukhang PVC ceiling. Kaya, ganyang uh, steel deck ang kinuha ko. Flat. Di diba hindi siya halatang steel deck? Flat lang siya. Okay. So, nandito tayo sa uh, main entrance. Kaya lang, may mga hollow blocks akong nilagay dyan. Kasi kailangan ko tong espasyo na to para sa mga ah, uh, bakit hindi ako nakikita? Dapat pala wait lang ha. Okay, yan. Kaya dito ko nilagay itong mga hollow blocks natin para malaki yung espasyo natin dito, makakakilos tayo ng maluwag na maginhawa. Kasi maglalagay tayo Pagka naubos yon, Pag nasako na natin lahat yon, Dito ko ipapalagay Para magbistay na Dahil magpapalitada na Para at least nakahanda na yung mga Materiales Yan o no? okay. Diyan, diyan ko ilalagay. So, ang pinaka uh, ano natin, entrance natin, main entrance, yan. Papasok dyan. Kaya lang, nyo, may hagdan dyan. Dyan ang pinaka main entrance. Kaya nga, sabi ko lang kanina, dyan muna ako nagpalagay ng mga hollow blocks. Para hindi nakakalat. So, okay. Ito yung rampa natin. Para sa mga may mga wheelchair, at least nakahanda tayo sa mga ganyang bagay. Hindi tayo mahirapan. May access tayo. Madali access natin. So magkakaroon lang ako dito ng rail. Yan, dito ng rail. Okay. Eto, pagpasok. Ang gagawin ko dito, pagpasok. Yung half niyan, papasintahan ko na hollow blocks. Tapos yung magkabilang gilid, salamin na ilalagay natin dyan. Okay, imagine niyo na lang. Tapos ito ipapasarado ko yan. Ayan, sasarado yan. Ito, sasarado ko to. Masinta na hollow blocks yan. Okay, tara, akit tayo. Papalagay din ako ng mga saksakan doon. Para pagka naglilinis ng sasakyan, may ah, ano sila, may access ng kuryente, na vacuum. Okay. So dito ko muna nilagay yung mga kabuhangin. So natapos nila ngayon ay dito muna tayo sa pantry. So pinapormahan ko muna yung pantry. Yan. Pinasaraduhan ko na. Ito ang entrance. Nagpapalagay tayo ng mga saksakan doon. Doon tayo maglalagay ng mga microwave. Uh, kung ano pa mga kailangan. Of course, meron pa dito sa so may kitchen, syempre. Para meron lang tayo mga access ng kuryente doon. Okay. So, kung mapapansin nyo, ito. Yung bakal. Pinaurong ko kasi ito. Para medyo lumaki yung aking kitchen para lumaki. Yan. Pinurong ko dito. Pinapasok ko ng konti. Kasi isipin nyo, pantry lang. Kuwarto na. So, kailangan medyo umurong siya ng konti. So, okay. Diyan naman sa CR, pinasintadahan ko na. Yan. Yung Baka naman nagtatanong kayo, bakit ganyan? Bakit ganyan ng hollow blocks? Bakit isang derecho Hindi ba kayo marurunong? Kasi gano'n yung mga sinasabi, di ba? Ng iba na hindi alam yan. So marami na pong gumagawa ngayon yan. Ganyang asinta ng hollow blocks. Uh, Anong tawag dyan? Stock band. I-search nyo lang po sa Google kung ano yung stock band. So yan, derecho dire po ang ano yan ang tawag dito ang bakal so bawat pagitan may bakal po yan um, isipin nyo lang pagka yung nagbuho siya o nag uh, uh, nag asinta yung pinaka uh, cement o cemento isang derecho siya kasi isang derecho ang ano nyan yung butas yan napakatibay po yan okay So, nandito yung aking mga electrical. Diyan yung mga kuryente ko. So, oh, dito yung foyer. Yan, yeah, dito. Meron tayo ditong uh, tawag dito. Powder room. Dito naman sa ano, sa kabila, meron tayong wash area medyo hindi pa ganun ka kabilis sa mga trabaho ngayon kasi kulang na kulang po sa tao dahil alam niyo na bawal magpapasok sa aming subdivision ng mga trabahador dahil sa MECQ so okay ito yung ating ah uh, hagdan yan Ayan yung ating hagdaan. Ayan yung hagda natin. Okay, yan ang ating hagdaan. So, kung mapapansin nyo, medyo naka ano sya, naka parang spiral. di ba? So, yan. Okay, dito naman sa taas. So meron na tayo mga abang na pambiga, hindi lang sila natapos. Hindi lang sila natapos diyan. So ito, salamin na ilalagay natin diyan. Yan, mga salamin 'yan. Okay, dito Ang dami pong basura, pasensya na <coughs> dito sa lamin din ilalagay ko dyan sa dito asinta may hollow blocks dyan dito ang pinto eto yan kung mapansin nyo ito yung family area malaki yan kaya lang mukhang maliit dahil sa mga basura okay so dito halos lahat nasintahan na meron na ring header yung header na yan uh, naglagay tayo ng C na bakal kaya napakatibay po yan binuhusan po natin yan yung C alam niyo naman po siguro yun ayan uh, po yung ginawa natin ditong header so kaya talagang napakatibay po yan ayon nagpo-porma uh, na sila sa biga. Para pagkatapos magporma sa kalahati ng bahay bubuhusan 'yan. Okay. Yung kalahati nito ay gagawin nating roof deck. Kaya kalahati lang yung kanilang bubuhusan. Yung kalahati, ready mix na ulit. Ang mag uh, bubuhos nun. So yan, uh, pansin nyo merong yan, merong uh, forma dahil pinabuhusan ko yan para sa header. Yan. Yan. Parang bigaya na maliit. Okay, so ito yung bedroom number, ano ba ito, 1, 2, 3, bedroom number 4, uh, ito yung 4, ito yung CR ng bedroom number 4. Pagpasok dito, may pintuan dito, so ito yung bedroom number 3. So, yan. Yan yung CR ng bedroom number 3. Ito yung pinaka-bedroom number 3. So, baka mamaya, magtanong na naman kayo bakit hindi pantay yung uh, gagawin mong ano, tawag dito, bintana. Dito po kasi, dyan ko ilalagay yung window type. Uh, window type po kasi, ay ang pinaka- madali para sa akin na aircon pangalawa madaling linisin madaling i-maintain at yan, kaya dyan po yan kaya ganyan okay so pinalagyan ko rin na header yan yan yan, dito ang pinaka pinto niyan. Yan. Ito yung bedroom number 4. Andiyan ang pinto. Okay. So medyo halos halos matatapos na itong uh, second floor na bubong na lang ang kulang. So, pasensya na, maraming kalat. So, okay. Ito, hindi ko na pinaasintahan to dahil ang ilalagay ko dito ay sliding door. Salamin lahat yan. May salamin doon, may transom, tapos dito, sliding door. Okay. So, lalagyan pa ng biga doon. May biga pa tayo doon. yung view natin. Ayun, meron tayo maliit na terrace dito. 'Yan ang terrace natin. Okay. Dito ako maglalagay ng aircon. Okay, gan. So meron tayong Uh, closet Meron tayong uh, Vanity Ito yung CR Water closet Sink Ay sorry hindi pala sink Urinal Okay ang height ng ating uh, tawag dito, pinto 240 90 by 240 medyo mahirapan ako maghanap uh, kaya kung meron kayong kilala, meron kayong uh, supplier ng 90 by 240 o 100 kasama hamba by 250 sabihin niya sa akin So, ayun. Dito tayo sa terrace. Ito yung family hall. So, ayan. Ito yung ating Ito yung terrace natin. Mas malaki pa sa bahay. Mas malawak pa sa bahay. Kung ano yung laki ng ating uh, parking, ganito rin kalaki yung terrace natin. Ay, pero sa ano, mas malaki pala ito, yung tong terrace. Dahil doon meron pang ano, eh, rampa eh. Nakuha yung rampa. So, yan. Yan o, oh, di ba nakaka-relax? Yung pinaka-nature ang babayaran natin dito sa lugar na to. Yan. Meron kayong makikita dito na every morning may makikita kayo na, ano tawag doon? Squirrel. Yes, squirrel. Meron po dito. yun yung pinalalagyan ko ng biga dahil isasama ko yan sa uh, roof deck. Yun yung pinaka-header niya. Yan yung header na yan. Oh. yan. Matibay yung header na yan dahil may sipa. Ito kung makapansin nyo, may mga nakausli na bakal. Dahil dyan kakapit yung ating tawag dito hagdan landing taas ulit ganun po yan so mabuti nilang umulan kanina na napakalakas so nabaya sa yung mga hollow blocks natin yung mga buhos yung everything at least um, na ano, nadiligan. Tumiba yung ating biga o yung header, yung mga uh, hollow blocks. So, yeah. Yan po yung dito. Yung view. Yan po. So, magpapaabang ako dito ng yung ano, chandelier dito sa uh, baba niya meron din po dyan dalawa meron po tayong ledge para access halimbawang may gagawin may pupunasan convenient po ayun po ang ano dyan ang use nyan yung ledge na yan Siyempre, yung ulan hindi papasok yan sa sa loob ng bahay tsaka sa tutulo-tulo sa mga sa bintana yan po yun okay dito tayo sa natasok ko na ba to entertainment room so yan Eh, hilig na talaga ako ngayon sa window type. Ayoko na sa uh, split type aircon. Dahil sa split type aircon, may installation fee. Pagka medyo lumagpas ka sa 10 feet na copper tube, may bayad na naman. Di ba? Eh sa ano, sa window type. Mura lang yun ang kagandahan dyan so ito pinaiwan ko yung puno na yan kasi nalabat per site ako kahit di ko alam kung anong tawag dyan sa puno na yan kahit yon kahit yung puno na yan pinaiwan ko, hindi ko pinutol yan. eto salamin to itong part na to salamin, salamin, salamin puro glass ang ilalagay natin. Kaya matatawag natin to na semi-glass house. Okay. Yung basement, sliding door, uh, entertainment, sliding door, second floor, sliding din. So para talaga siyang semi-glass house. Okay. Ito yung dining. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Magpapaasinta ako dito. Para dito yung TV. Uh, may entertainment din syempre. Tapos meron tayo ditong uh, glass. Salamin din yan. Magkabilang side. Doon din. Ayun. Ayan. Transom. Lalagyan ko rin yan. Transum glass din po yan. Para pagka nandun sa labas, kitang kita yung bahay para siyang semi o masasabi na nga natin na glass house. Ay hindi, maraming ano pa rin eh. <laughs> semi nga lang talaga, semi. Semi glass house. Pasensya na kayo ah. Eh, hindi naman po ako expert. Wala akong alam. Pasensya na. Yung height niya siguro mga nasa 20 feet. Di bale, bukas. Assignment ko yan. Susukatin ko ng metro yan. Okay. So, saan na ba tayo? Bedroom number 5. Yan. Pasensya na po ah. So dito, nagkamali lang yung polpol na gumawa nito, na mason. So, pinagpipilitan niya, tama raw yan. Sabi ko, mali yan. Yan daw tinuro sa kanya ng aking architect, ng aking engineer. Mali yan. So yan ang, ito yung basement. Yan yung pedestrian. Okay. May, may hagdan dito. May dalawang sink ako ilalagay dyan. Okay. Ito yung bedroom number 5. 1, 2, 3, 4, 5. tama, 5. Okay. So, meron tayo ditong mini lanay. Yan meron tayo dyan mini lanai okay so ayan yan nakikita nyo yung ledge na yan paikot ng bahay yung pinaka ledge natin So, kung tatanungin nyo kung magastos ba, magastos ang ledge. Pero, pakipakinabang yan. Advantage. Advantage nyan, unang-una, halimbawa lang, yung maglilinis ka ng uh, window, doon ka tutungtong. So, may tungtungan ka na, hindi mo na kailangan ng mga H-frame. Diba? Ng mga hagdanan na matataas. O, so, yan o. Oh. diba oh. Yan 'yan ang ating ledge o pwede mo rin pagpatungan ng split type aircon Dito sa master's bedroom ilalagay ko split type aircon dahil wala na siya hindi na po pwedeng lagyan ng ano eh, window type kaya yan lalagyan ko yan so yan yung ating update sa ating pinapagawang bahay kapag gusto nyo nagustuhan nyo yung mga design ko kapag ka, uh, meron kayong mga request, maawa kayo eh, no? Pag may mga request kayo, o baka pwedeng ah, sabihin natin na gusto nyo magpagawa sa akin ng bahay, pwede rin i-PM nyo lang ako i-email nyo lang ako o mag-comment lang kayo sa aking video para matulungan ko po kayo yan ito yung ating porch foyer yan po hindi ko pa pinapatanggal itong ano, itong forma ng hagdan. Wala pa siyang ano eh, wala pa siyang I think 3 weeks, wala pang 3 weeks. Dahil itong ating ready mix, yan niya ready mix natin 28 days yan. Natanggal ko yan eksaktong uh, ano 28 days. Kailan ilan nagbabaklas kami pero syempre hindi naman binaklas lahat pagka hindi pa siya 28 days kaya sa'yo nakakatakot. Nakakatakot, di ba? Baka biglang gumuho. So, ayun. Sige, alam ko na. Baba ako para makita nyo yung pedestrian. Okay. So, okay. Dito na tayo sa baba. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Na sinib ko na puno. Hindi ko alam kung anong puno yan eh. Pero nagustuhan ko siya. Ah, yun. Yun pala. So ito yung sinasabi ko. Ito yung sinasabi ko. Yung basement. Ito yan, yan, yan. Yung basement na yan. Tapos etong entertainment room bedroom number uh, number 2 puro ano yan uh, sliding door ganyan ganyan na siya yeah ganyan na siya tapos yan salamin yan glass yan glass so para talaga siyang semi house glass Semi glass house pala. Sorry. Semi glass house. So, ayan. Ito yung ating pedestrian. Sorry ah, hindi na hindi pa natatapos itong tubig. Pero wala naman siyang ano. So, okay naman. So, ayan. Pinag-iisipan ko pa kung dito yung gate kung dyan yung gate or dito ang gate kaya pinag-iisipan ko pa malalaman pa kung saan ko ilalagay pinag ko pa siya so tara akit tayo Okay, ito yung basement. Yan ang basement. Yan. Ito yung ating basement. So, punta tayo dito. Mm. Uh. So, yan. Ito yung kalsada. ba napaka-relaxing ng place oh, di ba po iba Nakaka-relax po. So, yun lang po. Uh, maraming salamat po sa panonood. Paki-subscribe, like, and share na rin po yung aking video para makapagtapos tayo ng panggasto sa bahay. Okay? Bye. Teka. May papakita ako, sa... ko sa inyo. Napakalaking buwan eto na napakalaki buwan po titignan natin kung may susum natin ay nakita nyo po yun Napakalaking buwan wow subukan natin sum po yung malaking buwan. Subukan ko pong picture na, na Wait lang po. Wow, di ba po ang ganda oh? Kitang kita, wow. Kitang kita siya oh. Kitang kita, detailed. Ang gamit ko po, S21 Ultra. <tik>